Para naman sa ating good news, ngayong umagang ito, centenarian ng Mapandan tumanggap ng pagkilala at cash incentives. Para sa detalye, narito si Idol Tita Ronnie. Ipinagdiwang ngayon ng komunidad ng Mapandan ang pagkilala kay Lola Heriberta Visano Quijanon ng Barangay Primicias bilang centenarian ng kanilang bayan. Sa kanyang kahangahangang pag-abot sa isang siglo ng buhay, isang biyayang hindi lahat ay nabibigyan ng pagkakataon ay iginawad sa kanya ang cash incentive mula sa National Commission of Senior Citizens. Bukod rito, karagdagang tinanggap din ni Lola Heriberta ang cash gift mula rin sa lokal na pamahalaan ng Mapandan. Ang pagkilala kay Lola Heriberta ay hindi lamang pagpupugay sa kanyang isang siglong buhay, kundi pagkilala rin sa kanyang mga naging ambag, karanasan at inspirasyong patuloy na nagbibigay ng aral sa komunidad mula noon hanggang ngayon. At iyan ang ating good news for today. Ako si Idol Tita Ronnie, Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News.